see, 'cause I think I do want you next to me. Lang ito mangyari, guys. Char, ang mga hobby insert si Neil. Okay, danan. O, tayo na. Sige, kain. Sige lang. Ako nagluto niyan eh. Naiwan siya ng mga boys. Umihi lang daw siya. Pagtingin niya, wala na yung mga lalaki. Namili ng ano. Pag-iiyak mo, dapat kasama sila. Dapat nasa may pintuan sila. Kasi Sama pala siya. kasi magbabagoong ka. Mag-iiba yung Magbabagoong ka, masyado maalat pag pag-ano. Hindi, siyempre, hindi siya kainin. May lesson kayo mali itong ginagawa ko, Mark. Pag mo lang yung bagoong, kasi meron na sa big blood space. Paano nga? Mali yung ginawa ko. Gusto mo ng cracker? Hindi, kaya ko yan. Leo, Sabi ko sa kanya, kayo na mag-check kami. Share kami nila Netflix. Baba, close the door. You wanna eat? Close the door, Baba. Baka na lumaya si ano ba? Liga ba? Ano mo sila? Ano? Lukuhin mo lang lukuhin sila. Sabi ko pa, text ko sila, nandito pala yung phone. Lukuhin mo lang si Tony para maraming napi si ano? Aliyah? Hindi ko nga alam nga kung bumili ng napi. Bakit pa rin yung size? Kay Aliyah talaga. Kasi inisip ko nga na kung nabigay niya, kay Aliyah ibibigay. yan! Si meron siyang sariling oras kumain. Ano tayo Ano ka naman bibili talaga ng adult diaper? Do you have item ba? For the sake of giving ba na? Para joke, tapos iba yung muda. Hindi, iniisip niya rin mag-joke siya. May back up na rin siya. Hindi ko rin alam na ano. Kamay mo na. Kamay mo. Hello? Yung mga bata, Han, Hindi pala sumama. this is your favorite one. Kasi marami siyang ginagawa. Oh, sima ka naman ba? Hindi may iwan. Naiwan? Pala kayo. Hindi ka nag-iisa, bro. May institusilan sa'yo. Yeah, I told that them. Hindi nagkasin. Bakit daw kasi mag-akbay? Kami handang Say what to the pa? kaibigan ko. Yun yan ah. Sure. Yeah? Oh, wala pa pala sila Race. Sila Dan nasa pub daw. Bumili ng alcohol. Di ba yung app ng ano? Di ba yung app na meron? That sounds intriguing. Yeah, ano, Something interesting. it's a picture of your favorite. Anniversary ni Race ngayon kakut-kut ng ng lobster. Ilang oras na? 3? Uy guys, hindi ako yung tumaob nito ha. Ako tumakos. Si Love yung umubos nito. Akin yung mahirap. Yung nasa iyo nila. Oo nga eh. Nasa ano eh. Wala pa sa hila. Wala nga. Sabi ko sa akin. Nasa Tagal pa nung ano. Guys, magtutong it's kami. Ang pinakamaraming pera is si... guys, oh. Wala pera. Ayan yun yung kay Rice. Nasaan sa'yo, Rice? Tulong. Kukuha siya sa amin ng punan, guys. Si Lime nagluluto ng bubble tea. Sayang. $2. Magkano ba yan? $50 yung Tapos gitna. 10 kada. Ang gitna. Tapos kada. Wait, sige. Sa pumpal, ilagay mo ito pumpal. Wala. 10. Ilagay mo ito pumpal. Go. Ilagay mo dito. Oh my gosh, I'm so excited. So, ayan. Sleeping. Guys, magsusunod kami ng aking vlog. Guys, let's go guys. Ha? Si Race, oh, nanguha lang, oh. Hindi, mamumuhunan ka lang. Yan lang daw ang pera niya. Ayan dahil, oh. Char. Sino idea to? Kanino pa nga? Kanino idea to? Idea na may magsugal na mayroong... Pero hindi ko alam kung nag-isang gitna ko, no? So, ano na yan? Sabi ni Rick, step size daw. 50 yung gitna. 50 kasi may isa. Papalit siya ako.
Ate, akin na 250. Dahil ako marunong mag-suit. 20. Kaya, oh, yan. Dan and making. Sayay. Magsuka na kami guys. Dito muna kayo. Saan ba kayo? Guys, ang saya-saya nito, guys. Sikat. Parating na sikat. Ay, 10 cents ka? Ano ba yan sila? Oh, ayan, oo, 10 cents. Pero malapit na supermarket pa na. 20, bakit 60, 80, may Dagdag lang. Kasi pag 10 po ko, no? Mayaman na tayo masyado. Sige, sige. Tapos yung makahit na 2 rounds siya ang kukuha na. Meron na. Cameras everywhere. Hello, people. Sayang guys. Doon mo kaya, ano mo kaya, ano yung Oh, come on, Rose. I wasn't joking. Para meron din tayong ano, kasi hindi naman tayo pare-pares nag-upload. Doon tayo, matagal tayo. Sa ano pa, ilang taon pa yun sa Ilang kanya. years pa. O, ikaw, nakilala na. Sige, ready? Guys, tingnan niyo ha. Idea niya to guys, idea niya. Are you talking about Sino your una? Sino una? Are you talking Ikaw about nag-ano, ikaw nag-deal. Ikaw mag-deal. Ikaw yung nag-deal. Ikaw mag-deal. Dapat 12 sa amin, 13 sa'yo. Huwag ka! Nagkakasihan ko, 9. Guys, ano na siya guys? Nagagalit Seryoso, 11. Kasi namuhula na yan guys. Okay, okay. Nakita, ano pa nila nakita yung ano ko guys? Bam! Guys, naghanda ako. Sige, wow. Yan yung mga ano yung sa galit sa sasakyan niya. Ingat ka, Pompa. Ay, oo. Matutong ito. Pwede mag-draw? Wala lang. Kanina to. Paano naman yung ipadoin mo? Dapat mag-draw. Wag na po, paano mayos ka? Tama. Ay, grabe. Oh, pinipigilan nila. Gusto ko lang itong i-draw. Huwag kang ganyan. Bakit ka ganyan? Uy, di ko alam yung mga details ng mga ano. Dapat may 2 o 3, 5. Oo, yun lang. Tapos 1, 2, 3 na pare-pareho. Tapos 5 sunod-sunod, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Dito Dan! Oh, my Oh, God. thank you. No, I gave it to her. She says, why don't you go down lock it? That's what she wants you to do. She said, Tito Dan! She said your name. Akin yan, 4. Go, give it to Tito Dan. Give it to Tito Dan. Brad, where's your battery? I'll charge it for you. It's in my backpack. Thank you, Melanie. Ay, wala akong itatapon. Ay, wait. Ah, okay. Sa'yo na yan? Hindi, ilagay mo. Wala. Ay, sorry. Di ba pwede ilagay dito sa Kasi ako Pwede wala. wag ibigay sa Kasi akin. Hindi, dapat ganito para alam natin kung sino yung tatapon. Hindi ko sabihin sa dito. Kaya nga, para alam ko kung sino yung tatapon. Kasi baka Ilagay mo lang sa front. Inilagay sa front. Guys, ang ano nila, ang high blood ng mga kalaban ko. Tingnan yung mga tinatapon ko. Walang ulo. No! Patay na tayo, manay. Matatalo na tayo. Tatalo. Talo na tayo, Gucci. Tama ba? Ewan ko, patingin. Diyos ko, hindi mo kailangan ng eyeglasses pala sa ano. Bakit mo binibigay sa akin? Ay, sorry. Mas maglilinis ako. Tapos yung A may bayad. Sabay ganun. Sige, ganyan. Oo, 10 cents. 10 cents. Ha? Pagbilangan ha. Mamaya ha. Yung may A, Yung alas, 10 cents. 10 cents yung alas. Kung sino nanalo. Kung may May alas, bilangan. dapat yung babayaran. Hindi ko alam niya. Kaya nga, Kung meron akong alas, Kung ikaw- babayaran mo ako ng 10 cents? Pag ikaw nanalo. Kung ilang alas. Kaya huwag mo siyang itatapon. Hindi ko gusto. Sino bang? Uy, alas na may bayad. Wait, Wala, to. Hindi, tatapon niyang king. Laki niyang G's yan. Hindi pa katapon sa akin yan. Sana na ako. Wala na ako. Wala siyang bahay, guys. Ano tayo nito? Pwede na itong i-draw. Ayaw nilang Pwede nga, pwede nga eh. Wag na. Bakit kayo ganyan? Huwag na, lagi nagagalit kasi. Guys, high blood siya, guys. Ano ba yan siya, uy? Kaya nga. Ayan. Ang talino ng ano ko, kalaban ko. Tingnan mo, nag-iisip talaga siya. Wow, ang dami mong katao. Mataong lugar. Mataong lugar. I'm sorry guys, I have to declare. Oh my gosh! Shit! Nauna na ako. Daog ba? Don't
minutes and then isang alas. Ulo, nulo siya. Meron akong alas. Babayaran niyo ako. Siya yung babayaran. Sabi ko, kapag may alas, magbabayad ka. So kayo, sino winner? Pero hindi ka pa nanalo. Hindi ka pa yung winner. Pero tokits ako. Babayaran natin siya ng 10. May alas ako. May alas siya eh. 20, pahingi 20. Okay. I got it, babe. Guys, ako yung una nakakuha ng gitna. Nanalo siya. Ilan to? Wag mo nang anuhin. Tingnan natin kung ilan ba. Hindi, yung gitna ba natin? Ilan ba nakuha? 50 cents. 50. Hindi, 120 lang. $1.20 kasi. $1 din. $1.20. Okay na yun. Ito. Guys, wala na si Manay. 50 cents. Okay, 50. Oo. Ano ba yan guys? Pag-withdraw na naman ako. Ay, off na. Off na daw guys. Bastos siya doon. Nisiya ako eh. 13 dahil. 13. Tapos yung last mo nun. Masaya, kambal. Masaya siya pa. Panalo na sa lamay. Dalawang alas ba? 13 din 20 siya. cents na sa Siya. Talo na naman siya. Naluluha ko kay... Tawa ka. Wala, nagbibigay lang ako ng pera. Okay lang, gusto niya bigay niya pa sa inyo lahat ng coins. Isang aga. Gusto mo eh. Tag $50 tayo. Wala palang pera. Niluluwa. Ayaw na niya ng $50 na daw. Joke lang. Kanino lang to? Sa akin. Joke lang. God. Hindi mag-first grade na tayo. Ulo guys, tumutubo na. Naging mountain na Hindi, first grade tayo. Ang saya-saya. Ang saya-saya. First grade tayo. Mag-side by tayo for Ano first grade. Ubusin mo talaga itong maging coins. Kasi wala na ba? Wala na akong pera. Kambal, ano yung sa first grade? Kambal, alas ba? Ay, hoy. Ako na magpusta sa'yo. Hindi ka pa pumupusta. Okay, ganyan. Okay. Ay, sorry. Kasi baka may puno yung mga naghawak. Buhin-ibon eh. Buni nga yun. Tagalog. Buni. Hindi na talaga kami na pera. Nagbabago. Kinakain ng Kinakain ang sistema. Kinakain ang pera. Di ba ba ayaw? Dirty yaki-yaki. Basta upat na inuman. So first three, okay? Hala, ang ba't ang bababa nila? Tapos, Anong gagawin dito? Pamalakihan? pinakamalaki na card. Okay. Ihata. Hindi, sasabihin mo lang. Answer. Ako wala. Mali. Diamond na king. Siya na daw. King. Okay. Bakita kay Dili ba yan ang pwede? King! Oh my gosh! Nanalo siya sa first Ayoko three. na nga. Ang idea niya, ako yung natalo. Kano yan? Yan ang ano niya, yan ang simula. Wala na, siya naman nanalo. Bisa niya, promise, i-delete ko. 5. Baba, paano tayo mananalo? 1, 2, 3, 4. Ilan na sa'yo, Race? 4. Kat, gabi na siya. Gabing-gabi na siya. Super kami, sobra. Bawiin mo, talo na. Sila dahil talagang may pera. Oo, para ka na. Please, sa labas. May pulis? Wala. Super. Kain na tayo na Steve. Bye-bye. It's a bit overwhelmed. Hello! Say hi. Alis mo kami. Sige, iwan mo yan. Sige, iwan mo yan. Gabi na guys, oh. Dinner time. Dito na naman. Ayan na si Kat, oh. Kat! Drunk blush. No, I'll naka-drunk make a blush. tutorial. See? Next time. What number is this, Baba? Marunong ka mag-uno? Cards? Guys, tapos na kayo mag-dinner. And, ayan, si Dyrus, naghugas talaga siya ng mabilisan para makapag-tongits agad-agad. Ganyan yun, guys. Productive. Productive, ayan, oh. Mga addict. Addict sa ano, sa tongits. Cha. Andun, no, naghahanap na si Jan ng gym beam. Andun, Uy, dapat Meron na si Beginning vlog mo nga lang magagawin pa mga Tapos, linabas ko na yung mga lulutuin ko bukas. Ayan, linabas ko na. Magsi-seafood kami bukas. Mag-boodle fight seafood. Ayan na siya. Meron kaming shrimp, squid, and then lobster. Tapos sa boys, mag-roast lamb ako. Ayan. So, ayan na guys, para bukas. Yan, guys.
Wala pa siyang naiinom pero parang lasing na siya. Guys, anong date ngayon, Manay? Anong date niya? Nakikita niyo to 2020. Binabash ako guys, oh. Next Guys, year, date ngayon. Pag 5 years old na si Aliyah. Oh, September 28. 9. Ngayon, 29. 29. Ah. 2018. 80. Anong date na ngayon, guys? Sa inyo? Ano na, sa ano sila eh, ibang Gusto mundo. mo kausapin natin yung future self natin kasi next year pa to. Lovely. What do you see yourself in 20 years? years. 2 years? Yes. I think may work na siya. Mga basher. By that time, nakabalik na sa work. Good job on you. Aliyah will be 3. 3. I-upload mo sa 2 years pa ha. Sabi ko yung stuff. Hi, guys. Yes, ayun na, Jim Beam. Oh my God, this is it. Okay, thank you. Ayan, mag-gym beam daw siya. Where's the For Coke? everyone. Is it for everyone? Oh, for all of us. Okay. So, paano yung ginagawa? Coke. Oh, put it. Ayan, nilabasan siya ng gym beam ni Jan, no? Isa lang, kunti lang. Han, just put it here, honey. Tapos ganun ba? I was gonna go, you have to get the other bottle. Yeah, just get the other one, Han. Yan na lang yung atin. Maliyak. Kulang naman yan, oy. Hindi ba ka pataya tayo? Hindi yan. Masarap yan. Ito na lang kasi na ako. Oh, ikaw. Si Alice pagod na ako. Kasi Kukunan ka pa niyan Coke. May Coke kasi tayo. akin na yan, bestie. Kasi ako yung hindi. Kuha si Jan ng Coke. Ayan, oh. Nag-request siya ng ano eh, ng alak. Uy, ikaw mauna, No, imimix mo yung pompa. Ah, si Jan na. Siya muna. Kuha. Siya muna. I got more Coke. It's in the shed bag. Just there. There's 3, I think, or 4. Yeah, just go straight. Inutusan talaga siya. Turn left. Baliktad ng ano mundo. Yung babae na ang lasinggera, yung mga boys, ayun lang sila. Oh. Mabait sila. yung mga asawa nagtutulgit, tapos maglalasing. Ano ba? Hinahanap niyo, guys. Guys, mag-inom kami, guys. May mga bisyo sila. One. Ta-ta-ta-na-na. May baliw po dito. Yung akin pa, no? Okay, thanks, Han. Thank you, John. Oh, hinahinan. Oh, kulang ka pa ng ice niyang pompal. Sinong heater? Ikaw na. Pompal. Kulang ka pa niya ng ice. Ikaw kumuha ng ice. Uy, Kukulang ka pa niyang ice. Ayun, no? Grabe talaga yan. Pagmamahal mo sa amin. John, sorry talaga. Nahiya mo kayo na. John, do you want, no? Hindi, oh, lalagyan niya ng ice. Tapos lalagyan mo yan ng, ano, ng Coke? Coke. How? Oh, my What are you Coke. gonna have in that little glass? Oh, we're having a Moscato Bab. No, who's gonna drink this? Us. Okay. Okay, yan na yung put ice ice. here? Yeah, put ice and then, Han, No, How no, much? this one like this? ito na, oh. Ah, siya na. Then Coke, like. Full of more. More ice daw. Ah, more ice. Ayan, tinutul. Ice. Wala yung time din. Wala ba yan, buo? Nakon ba yan? Ah, Sorry. try mo. It's probably a bit strong. Try mo. Strong that one daw. No, it's not. Guys, try natin to. Jim Bean. Beam. Bean. Bean. You make it strong or Lasing na ako, guys. Day in Best, ay ano, Dai. the glass is real. Good. It's You didn't even drink that. It's strong? You didn't touch it. You didn't touch it. Try mo, Han. You didn't touch your lips. That's as far as it went. Is it strong ba? sarap. Oh god, here we go. John, we don't drink. Hindi siya umiinom. Hindi siya umiinom. That pompal. Oh, ayan na. Ayan na. Thank you, John. Itong hits ako dahil. Guys, maglalasing kasi ako, guys. Pinagdadaanan tayo. That much in that glass is Oh, this is so good. Oh, good na? This is all good. Kasi mukha. But. Cheers! Cheers. Ito, palahubog kay ayaw. Sarap. Masarap ang Okay. Go, let's have a try. Try. Just try. Just a little bit. Just try. Matamis. Come on, peer pressure. once a year. Matamis siya. Wala. Nilabasan ko yung medyo ng malaki. Ayan na. Oo. Oh my God. Ayan na. Yes. Yan na yung pinakamalaki. Hindi siya. Hindi, matamis siya. Oh, come on. Ah! Oh, Dai. You want one game? Trump. Yeah. Basta kami na malaki. Yeah, I'll grab one. Go on, Neil. Yeah, I love one. Ah, okay, good. Pompal, akin na yung malaki. Hindi na ba? Pompal, patingin yung malaki. Tinan mo. Yung isa. Ayan o. Mag-inuman na sila
siya, guys. Ito yung mother. It's not. It's Parang kahoy. Masarap niya. okay na nga ako lang. Parang nakapagsalita ko ng totoo. Ako magsasalita ng totoo. Ah, Ano sige. bang, ano? Try mo. Question. Ay, why are you here? Sige, why are you here? Ano ba yung mga question na ganyan? Yung mga yung totoo mga questions. Ito yung ginto mo? Kaya nga. Is that real? 18. 18 carats? Galing Dubai? Saudi. Nahilo na ako. What about those? Yeah. Kasi parang pwede ako mag-draw. Ay. Ano na, Pompal? Peter siya dahil. Kailangan natin ng labahan. Wala kang bahay, magpapabaan. May pinagdadaanan si Pop. Praise. May pinagdadaanan siya. Tingnan mo na, inuubos. Naubos na. Ubos na na. Kapag na daw ako makakadraw ka. Seryoso talaga siya magtungit, Pompal. Johnny, do you want to give Walang mine? pakialam. Yes, Mark. Mark, honey! Baba ka dyan, guys. Isama ka dito. Isama ka na. Sabi, tinatawag ka na ng bromance mo. Bromance. Broman. Tulog na siguro. Ayan, mag-gym beam na sila. Inuman na, guys. Ano, sarap siya. Pero may kick siya. Gym beam? Isama ka doon sa kanilahan. Oh, drink, no. Because he has gout. Arthritis. That was Ano yung buong Kahit beer, dito ka. So I get some more. Ayan na, nag-join na sila sa amin. Nag-obos na. Oo nga, may kinakausap kita, hindi mo ako pinapansin. Ay, bula. Seryoso ka, may alas ako, may alas ako. Mayroon ako. Nimos, no. Binibigyan kong heater. That you get this one. Hintay ko pa. Dawan lang. Kasi nitong mga to. Ako mag-vlog ako sa inyo. Gout, proof daw, hindi daw niya magbibigay ng gout. Not a gout. We'll find that soon, eh? Okay, Jake. There's not any beer in that though. We never give us beer and tomato sauce and all that. Yeah. Sino? Oh, may pa-chill si Mark. Mapatos. May patos daw siya. Thank you daw sa tali. Ito may patos. That's aye. Thumbnail daw, thumbnail. That's aye. Dali. Pinakamalaki. This bloke did this by the way, I don't know. Thumbnail. I don't even know. Day, maliw daw, cook day. Guys, nag-ano kami, Butterfly. nagla-live si Kat sa IG, oh. May mga tanong. Sa lahat ng dinadapuan ko, gusto ko maganda. Spread positivity, guys. Love May this day. maraming allergic sa butterflies. So, magsisiwalaan sila. Oh, first, fast talk daw. Lights on, lights off. Lights off. Off. On. Off. Kasi guys, yung bilbil. Ayaw ko makita eh. Sino pinaka-talented sa Inday? Di ba, Day? Ano talaga to? Nagkiklaim talaga to. Ano talent? Guys, tapos na kami gumawa ng, nagla-live, di ba? Nagla-live si Kat, nagawa ko ng buko pandan. Hindi pa yan tapos kasi maglalagay pa ako ng evap. So, ayan. Time check. 2:30. Andito pa kami, guys. Ayan sila. Yung mga boys siya kasi ate, andyan siya. Andyan sila sa sala. So, ayan. Sige, guys. Mag-good night na kami. Good night na, guys. Good night and good morning. More night. More nights. Bye. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Next year. Si Reyes yan, no? Hindi siya yan. So, akin yun. Uy, kay Simple Race, ano yun? Yung... Bigod. Yeah, bigat safe. Good night, guys. Me who you see, 'cause I think I